Ayan, so meron tayong ulit bagong client for today. Isang folding bike na kapalitan ng crank. So ang kanyang item in question ipapalit ay Litepro na crank. I don't know kung saan nanggaling to. It's outboard BB na magaan siya actually. Kapalitan niya yung standard na square taper crank. And ating special guest ngayong video ay si Fitz Manansala. Tinry namin ayusin yung bike niya pero nabali yung dropout. So ito, Tech Marlin 5. So meron kayong pwedeng mapag-sourcean nito, please tell us in the comments. Okay, so natanggalan natin yung BB. Lilinisin natin yung residue ng lumang grease. Ilalagay natin tong Litepro na bottom bracket. So Shimano spline siya. So kasha yung mga Shimano na BB tool dito. I-grease natin to ng bagong grease bago natin ilagay. Tapos kakabit na natin yung so nakabit na natin yung crank niya, 52 teeth na Litepro. Sad ko lang tong natuwa ako dun sa other crank arm na non-drive side. Self-extracting system siya. Ibig sabihin, hindi nyo kailangan ng specialized tool para tanggalin yung crank. So pansin nyo may dalawa siyang Allen keys. Talagay ng Allen key sa loob. Isang 10mm, isang 8mm. So para mag-lock, gagamitin natin yung 8mm. Pero para tanggalin natin, kailangan natin gamitan ng 10mm. So ang galing kasi pag field repairs, kung kailangan magpalit ng crank, hindi mo na kailangan ng specialized na tool. Kailangan mo lang ng 10 tsaka 8. So very nice.